So hello guys, so nandito na naman tayo guys. So meron tayong gagawin ngayon. So kakaiba to guys, first time kong gagawin reaction video. So ang ating mga reaction video nga gagawin ngayon is tungkol po sa mga mukbang. Wow. Sarap naman yan. Wow. Seafoods. Isa sa paborito ko talaga. Wow. Sa kulay pa lang, oh. Ang sarap. Wow. Pepsi Cola. Meron din ba lang sa kanila yan, ha? Sarap yan. Pagkatapos kumain, may soft drinks. Wow, pero ingat. Nako, pugita. Napakasarap niyan. Nakakatakam. Ang sarap. Nakakatakam naman yan. Tunog pa lang, ulam na. Okay. Wow. Sarap yan. Sarap. Ano yan, malinis? Wow. Yummy. Yummy, yum. Grabe kumakain tong mga tao na to. Parang wala nang bukas. Okay. Sarap niya, no? Wow, tingnan natin kung paano nila niluto yan. Yun, no? Wow. Pugita. Food is life. My God. Sarap niyan. Wow. Okay. Okay. Spicy, oh. Kulay pa lang, talagang maanghang talaga. Dugo-dugo ilong natin yan. Wow. Simple lang pagkaluto nila, oh. Ganda lang, idol. Wow, luto na. Sarap niya, no? 哇塞，可以吧？不知道面条怎么样？先整口面条吧。Nandahan lang, idol. Inom ka muna to. 这么香。 Baka mabulunan na ka yan. 好喝。 Ang sarap nito, guys. 这有点太香了。哇，这爆炒这么烫。稍等一下。哇，好鲜呐！ Wow. 这个是真的。 Yan. Putok batok 别 yan. 过来一起吃。太鲜美了，真的太鲜美了，不行，我得整爆头，太烫了。吃口面，饱饱肚子。
先整个爆头试试。哇塞， Wow. 这爆头好，合适。 Sarap no? Gusto ko pa panoorin yung mga ganitong video itong mga vlog. Busog sa mata. 这是 May mga itlog 不知道这边这 pa. 个有没有？啊，哎呦，看见吧？哎呀，这大米可好了。 Sige, gandahan lang. 看到 Wow. 吧？这样就可以看得清楚这大米是什 Yan, 么。 idol. Rapsa. Rapsa. 给个双击吧。海鲜面。 So guys, dito tayo sa lalim ng puno guys para malilim. Okay. Okay, habang nanood tayo, so talagang mapapawaw ka talaga sa mga niluto nila. Mga mukbang ng ibang bansa talaga. Wow, parang ang laman parang ang kalaki. Ang laki talaga. 这个黄。 Sayap. Sayap idol. Gandahan lang idol. 吸不出来啊，肉太紧，这个把这脑袋瓜给它磕掉了。 Wow. 哦，黄掉出来了。 Ang sarap yan. Dalawa na sila oh. 老铁们，面包屑。 Ang pinakagusto ko na pag kumain sila, napakaingay. Alam mo mga baboy pag kumain. 老二，那个头 Yun 跟着 ang 要你去。 nagpabuhay sa bibig nila eh, yung 开了 ingay. 吗？我这来两下，我这人开了，开了我这开了，开了。哎呀，有没有高哈？ Wow. 哇，这不 Ingay ng 高 noo mo 啊！ idol. 铁了吗啊？看到没有高啊？老大来。哎呀，太香了，老铁们。 Sarap. 老铁们，吃海螺必须吃都大个的啊！来，开喽！来，兄弟，你吃吧，你吃个大的，我吃个小的。哎呀，大哥，还是大哥疼我，疼小弟。黑叫你小的。 Idol, sarap. 哎呀，进来，铁子们啊，给我大哥搂个红心啊，搂个红心。老铁们，看看这海螺， Sarap 多 yan. 多大，铁子们大海螺。 Sarap. Laki ng laman oh. Grabe. Sarap 太 yan. 香了，这么烫，好吃吧？好吃。 Sarap. 铁子们，看看我们今天兄弟俩吃个蟹子，看看这肥肉怎么样啊？ Wow. 哇塞，还可以啊，这个肥肉。 Sarap niyan idol. 高度在这里，铁子们看一下，这都是高啊。 Ay, ang busog na tuloy ako ah. 太香了，铁子们，这个味道可以。 Ang pag-good vibes ba? Masarap siguro to kung sakali kakain tayo tapos tuyo ang ulam tapos manood ka ng mga ganitong mga vlog. Ang sarap. 味 Bang. 道行。 Sarap ng kain no? Habang kumakain ka, pinapanood mo sila oh. Maingay-ingay. 这里黄这么多， Oh, 看看。 sarap. 哇呀！ Sarap yan. 哎呀，甜到我的魂上面了。 Wow. 老大，我得经常跟你干啊！啊，那可太好了。好干嘛呢？不会亏待你的。 Sarap 铁 yan 子们想吃大龙虾，来到我们家里啊，到大葫芦船上啊。 OK 铁子们来，给双击，给双击啊，给大湖双击，谢谢大家了。 Sarap siguro yan idol. Napakalambot. Parang gelatin na eh. Parang gelatin. Grabe naman ito isa. Grabe talaga. Mahilig naman sa taba ito. 吃肉不吃涮，营养减一半。 Ay. Sabi niya, gusto mo ba? Kaya mo ba? Oh, siguro para sa akin, mga tatlong ganyan. Tatlong slice lang ako. O dalawa lang. Save na ako yan.
Baka naman sakit ang batak natin dyan. Wow. Dandahan lang, madam. Dandahan lang sa pagkain. Sarap talaga siya, oh. Sarap na sarap, oh. 吃饱了，顺见。 Okay. 红烧 Yan na naman. Galing din. Wow. So, isang hawat ang kapal. Ang taba. Baboy kaya yan, oh. Baboy din palang mataba doon. Wow. Kain pa siya ng ano, oh. Yung tawag yan, buto ng langka. 哇，滋滋香。 Sarap, no? Parang gelatin na lang, oh. Ang lambot na, eh. Sarap, idol. Napakasarap niyan. Kailangan mo talaga pagkatapos na kumain, inuman mo ng ano yan, emperador. Ganyan ka kapalo, parang nakakatakot, eh. Hindi usong high blood dito. Hindi usong high blood. Yan talaga nakakainganyo yung ano nila, yung pag kumain na maingay yan. Oh? Talagang sarap to. Lalo na pag tuyo ulam mo, tapos manood lang ganito, gaganda ka kumain, eh. Parang pinatin mo. Tapos meron siyang ano, bato ng langka kaya yan. Grabe. Wow. Wow, idol. Ikaw na. 哇，太过瘾了。 Ayun, sabi na, wow, ang sarap talaga nito. Isa pa. Isang ano pa daw, isang kalirong taba. Oh my God. 顺吃 Okay. 肉。 Gano'n naman, oh. 咦， Grabe. Tulo talaga yung matikaw. 哇，太香了。 Kain ko lambot na, no? Wow. Yummy. Sarap nito talaga. Sarap na tingnan pag kumain, no? Makita mo yung sarap. 真的香。 Magluto nga maya ng humba. Ang puro taba lang, walang laman. 一个视频吃光这一盘肉，吃光给我来个双击哦。 Libo. Yummy. Rapsa naman yan, idol. I like that. Ang sarap. 好看吗？这个是用。